Magandang buhay mga kaibigan at naritong muli ang inyong matinikatang Musikero Channel upang magbagi na naman ang kaalaman sa larangan ng matematika. Ang ating pag-uusapan sa sesyong ito ay ating pinamagatang Integrating Factor Pound by Formula Part 2. Linear Equation of Order 1. Pero bago po natin simulan ang ating sesyon, ang ating diskusyon, kung maaari lamang, eh, pakisubscribe na muna ng ating channel. Pakipress ng notification bell at ng like. Nang sa gayon ay lagi po kayong updated sa aming mga videos. Ngayon naman ay maaari na nating simula ng ating diskusyon. Para sa karuktong ng ating nakaraang sesyon, ito ngayon ang ating pangalawang example, pangalawang halimbawa we have to determine the general solution of our given differential equation, 3xy plus 3y minus 4 times dx plus the square of x plus 1 dy is equal to 0. At siyempre, itong simula ng ating solusyon. Kailangan muna nating i-rewrite ang ating given DE, ang ating given differential equation. Kung saan, kung natin itong i-analyze, e eh, kailangan natin itong ma-divide ng square of x plus 1 times dx. Nang sa gayon ay ating masunda ng format, ang standard form ng ating DE at makonvert ito ng dy over dx plus p of x of y is equal to q of x. Kailangan may convert natin yan sa galong format. So simulan na natin. So after dividing it by the square of x plus 1 dx, ito na ngayon ang ating equation dy over dx plus 3xy plus 3y minus 4 all over square of x plus 1 is equal to 0. I think kailangan natin pag ng 3xy plus 3y at ang minus 4 ng, magka, ng parehong may denominator na square of x plus 1. Magkaiwalay, I mean. So tingnan nga natin. Yan. Yan ang ibig kong tukuyin dy over dx plus 3xy plus 3y all over square of x plus 1 minus 4 all over of square of x plus 1. Kasi nga, mayroon tayong sinusundan na standard form eh, na kailangan nating convert ang ating given equation. So, anong susunod na akbang? Ito ngayon ang ating gagawin. We have to transpose negative 4 all over square of x plus 1 to the right-hand side of our equation so that we can have the equation as dy over dx plus 3 times x plus 1 times y all over square of x plus 1 now equal to 4 all over square of x plus 1. I think naanap na natin ang format na ating inaanap pero kailangan pa natin may simplify yan. Kung papansinin natin, sa portion na yan, ng 3 times x plus 1 times y all over square of x plus 1, makakancela ang tigisang x plus 1 ng numerator at ng denominator. That is why, ang equation na natin ngayon is dy over dx plus 3 all over x plus 1 times y is equal to 4 all over square of x plus 1. Kung saan, eh, successfully, na-convert natin ito into the right standard form ng ating given differential equation. So, anong gagawin natin? We have to compare our given equation to the standard form na ating napag-aralan sa ating unang session. At ito yung tinatawag nating standard form na ating gagamitin. dy over dx plus p of x times y is equal to q of x. So we have to compare this to our given differential equation in its new format na nakasulat in its standard form. Ang value ng ating P is 3 all over x plus 1. Ito kasi ang P of x natin na nakamultiply sa y. Ang value naman ng ating Q of x, Q is equal to 4 all over square of x plus 1. And then afterward, Saka natin gamitin ang ating outcome formula. Ito ang y times e to the integral of pdx equal to the integral of q times e to the integral of pdx dx plus the arbitrary constant c. Kailangan eh, magkaroon tayo ng substitution process dyan. Pero bago natin masubstitute ang value ng e to the integral of pdx at ang q of x, kailangan muna nating mag ng dalawang ito. Kailangan nating ma-determine ang e to the integral of pdx and the integral of pdx. So we have to calculate for these two na kailangan natin. Kasi nga kailangan natin ng integrating factor. So, una, kailangan muna nating isolve ang ating integral of PDX. dibat kanina may value tayo ng P kung ating babalikan? Yan ang 3 all over x plus 1. So, direct substitution lang tayo. So, the integral of PDX is equal to 3 integral of dx all over x plus 1. Pero ano nga ba ang integral ng dx all over x plus 1? Hindi ba't ang sagot dyan is ln of x plus 1? atin lamang babalikan ng ating mga napag-aralan sa ating integral calculus. Ang formula ng integral of d all over u is equal to ln of u plus c. Yun ang formula na kailangan nating mabalikan. Now, para sa solusyon ng ating integral of pdx, ang ating sagot, 3 ln of x plus 1 or it is also equal to ln of x plus 1 raised to the third power. Naka-cube ang x plus 1 ln of the cube of x plus 1. Yan ang tamang pagbabasa niyan. Now, let us proceed. Dahil meron na tayong value na integral of p dx, madali na lamang malama ng ating integrating factor na e to the integral of p dx. So, we have to solve now for e to the integral of p dx. May value na tayo ng integral of p dx, kaya madali na lamang malaman yan. So, integral of PDX, substitution tayo. So, we have now e to the integral of PDX is also equal to e ln of x plus 1 cube. At dahil ganyan ang expression natin, katulad lang yan lang alimbawa natin sa example number 1, kapag e to the ln yan, then x plus 1 cube, definitely ang kukuha nilang natin dyan ay yung cube of x plus 1. Siyempre yan na yung ating integrating factor na kakailanganin at yan ngayon ang value ng e to the integral of pdx. So ganyan lang kadali yan, di na tayo kailangan nag-auto-billing dyan. So direct substitution na tayo ngayon sa ating outcome na formula na gagamitin. Para sa ating outcome, we need to apply substitution process sa ating formula na y times e to the integral of p dx is also equal to the integral of q times e to the integral of p dx times dx plus arbitrary constant c so direct substitution tayo ngayon mga kaibigan dahil lang value ng ating integrating factor is cube of x plus 1 ang y times e to the integral of p dx is magiging y times the cube of x plus 1 and then the integral of 4 all over square root of x plus 1 times x plus 1 then cube dx plus c. So simplify natin yan. I think pwedeng cancelayin ang tigis ng x plus 1 ng numerator at ng denominator sa right hand side natin. So let's do that. y times cube of x plus 1 is also equal to, pinactor out natin yung 4. 4 integral of x plus 1 dx plus c. Bakit? Kasi nga silang cancel ang nilang tigda dalawang x plus 1 sa taas at saka sa baba. Numerator and denominator. So may matitira na lang isang x plus 1. That is why ganyan na ngayon ang ating equation. Then, afterward, kailangan na nating ma-integrate ang 4 integral of x plus 1 dx. So let us proceed. Ito ngayon ang continuation ng ating kalkulasyon. y times cube. Of x plus 1 is also equal to 4 times the square of x plus 1 all over 2 plus c. But 4 divided by 2 is equal to 2. So, ibig sabihin, kaya pang isimplify yan. Finally, eto ngayon ang ating sagot. Y times the cube of x plus 1 is also equal to 2 times the square of x plus 1 plus c. O hindi ba't napakadali lang mga kaibigan ng ating session ngayon? Di naman pala ganoon kahirap ang differential equation. Basta may pagpupursigil lang at pagtitiwala sa sarili, makakayanan mo yan kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, papuri sa Diyos, magpakailanman. Mabuhay ang bawat kabataang Pilipino. Maraming salamat po.